May kakaibang nararamdaman na talaga ako tungkol dyan sa Santo Ninyong yan. Sa maniwala ka man o sa hindi anak, sila ang mga tunay na alagad ng demonyo. Sino ho yung naririnig kong humahagik kanina? Kwentong Takip Silim. Para sa mga mahilig sa mga kwentong aswang, subaybayan ang aming bagong channel, Sitio Pangil. Pasukin ang nakakakilabot na mundo ng mga aswang. Like and subscribe. Sitio Pangil. Saan ka mas maniniwala? Sa magandang pakikitungo sa iyo ng isang taong bago mo pa lang namang nakakasama o sa babalang hatid ng mga taong lubos na nakakakilala sa kanya? Tama bang makinig na lang sa mga haka-hakang naririnig mo sa paligid, lalo na kung may basihan naman ang mga ito? Ako nga po pala si Lilian, tubong Baguio City sa probinsya ng Benguet. At hayaan niyo po sanang ibahagi ko sa inyo ngayon ang kwentong nangyari sa akin noong bago pa lang kaming nagsasama ng asawa kong isang seaman. Pasado 8:00 ng gabi, nagtutupi ako ng damit sa loob ng dating kwarto ni Eric sa bahay ng mga magulang niya nang bigla siyang pumasok na nakatapis lang ng tuwalya. Basa pa ang kanyang buhok dahil katatapos niya lang maligo. Oh, bakit naman nakabusangot ang mukha ng mahal ko? May problema ba? Nalulungkot lang kasi ako, mahal. 3 buwan pa lang tayong kasal. Tapos bukas, sasampa ka na agad ng barko. Tapos 2 taon pa bago ulit tayo magkita. Di ba pag-usapan naman natin to, mahal? Alam mo naman kailangan ko talagang gawin to para maipagawa natin yung dream house natin, di ba? Bago pa tayo magka-baby. Oo nga. Pero kailangan ba talagang dito mo ko iwan sa puder ng inay mo? Pwede naman sigurong doon na lang muna ako sa amin para tumira tapos... Mahal, ayoko. Alam mo naman kung anong sitwasyon meron doon sa inyo, di ba? Hindi ako makakampante kung alam kong makakasama mo yung madrasta mong nananakit sa'yo simula nung bata ka pa lang. Mas mapapanatag ang loob ko kung dito ka magsastay sa bahay kasama si nanay. Pero sa tingin mo ba, mahal, magkakasundo kami ni Nanay Teresa? Alam mo naman kasi sobrang seryoso niya. Kaya parang natatakot ako sa kanya. Natawa ang asawa kong si Eric sa sinabi ko sa kanya noon. Pagkatapos ay bigla niyang hinawakan ang magkabila kong kamay para panatagin ang loob ko. Mahal, alam kong hirap na hirap ka magtiwala dahil na rin sa ginawang pakikitungo sa'yo ng madrasta mo noon. Pero sana, bigyan mo ng chance na mas magkakilala kayo ni nanay. Sigurado naman ako magkakasundo kayong dalawa, lalo na't marami kayong mga pagkakatulad. Isa pa, matagal nang sabik na sabik si nanay na magkaroon ng anak na babae. Dahil nga 2 lang kami ni kuya, na anak nila tatay. Tapos pareho pa kaming barako. Kaya sana pagbigyan mo muna ako, okay? Bumuntong hininga na lang ako bago ako tumangunon bilang tugon kay Eric. Kahit na ang totoo, hindi pa rin ako sigurado sa desisyon niyang ito. Natatakot akong makisama sa nanay niya at hindi ko yun magawang itago. Buhat kasi nang dumating ang madrasta ko noon sa buhay namin ng papa ko, natakot at nahirapan na ulit akong magtiwala pa sa iba. Ang buong akala ko kasi noon sa pagdating ng madrasta ko ay magkakaroon na ulit ako ng isang taong tatayo bilang pangalawa kong ina. Pero hindi pala. Dahil sa una lang siya magaling. Wala pa nga siyang 1 taong naninirahan sa bahay namin ng papa ko noon, lumabas na agad ang tunay niyang pagkatao. Doon na niya ako sinimulang alipinin, abusuhin at pagmalupitan. Pero lingid yun sa kaalaman ng papa kong ng mga panahong yun
ay nagtatrabaho rin sa ibang bansa bilang isang OFW. Tuloy hanggang sa pagtanda ko, dala-dala ko pa rin ang traumang tinamuko sa aking madrasta. Para yung isang bangungot na hindi maalis-alis sa isip ko, lalo pat kahit kailan, hindi naman ako nabigyang hustisya sa ginawa niya sa akin. Wala rin naman kasi akong ibang pinagsabihan tungkol doon bukod kay Eric. Yun din siguro ang dahilan kaya nahihirapan akong pagkatiwalaan ang biyenan ko. Lalo pat marami na rin akong naririnig noon tungkol sa kanya. Palaban daw kasi ang biyenan kong ito. Matapang pero napakarelihiyoso. O siya, halika na, matulog na tayo. I-off ko na tong lampshade, ha? Teka lang, mahal. Pwede bang takpan mo muna yung butas sa may pintuan? Nakikita ko kasi yung higaan ng rebulto ng Santo Niño dyan. Sa mini altar ni nanay sa tabi ng kwarto niya. Alam mo namang takot ako sa mga rebultong ganyan, di ba? Itinuro ko kay Eric yung butas sa pintuan ng kwarto. Wala kasi yung doorknob noon dahil nasira at bukas pa raw ipaparepair ng biyenan ko sa boy nila na si Junie. Naku, mahal. Dapat sanayin mo na ang sarili mong palagi mo nakikita yung santong yan. Paborito pa naman ni nanay yan at ingat-ingat siya dyan. May sentimental value kasi sa kanya yan eh. Pero sinunod pa rin naman ni Eric ang gusto ko at tinapalan muna ng tela yung butas sa pintuan para makatulog ako ng maayos. Sa totoo lang kasi hindi ko lang masabi sa kanya pero naiilang talaga ako sa masyadong pagiging relihiyoso ng nanay niya. Ganun din kasi yung madrasta ko, kaya nga lumaki at tumanda na lang ako na naniniwalang kung sino pa yung mga taong palasimba, sila pa yung may mga pinakamasasamang budhi at pag-uugali. Ano ba naman to? Bakit parang umuyog-yog yata yung kama? Mga bandang hating gabi na noon, Sir Jupiter, nang bigla na lang akong maalimpungatan dahil naramdaman kong yumayanig ang hinihigaan namin ng mister ko. Sinubukan kong imulat ang isa kong mata para alamin kung bakit, pero talagang antok na antok ako ng mga sandaling yun. Eric, ano ba? Bakit ang likot mo? Natutulog na yung tao eh. Pero parang walang naririnig ang asawa ko at patuloy lang siyang naglulumikot sa tabi ko nang biglang, "Psst! Psst!" Sunod-sunod ang mga pagsitsit na narinig ko na siyang nagpabalikwas na sa akin bigla ng bangon. Nang lingunin ko si Eric sa tabi ko, tulog na tulog naman siya at hindi gumagalaw sa pwesto. Di tulad ng inaakala ko kanina. Naramdaman ko rin ang biglang pagtulo ng malamig na pawis ko sa noo. Pati na rin ang tila panunuyo ng lalamunan ko sa sobrang uhaw. Teka nga, binabangungot lang yata ako. Makainom nga lang muna saglit ng malamig na tubig. Mahal, saan ka pupunta? Naku, sorry mahal ah. Nagising ba kita? Pupunta lang sana ako sa kusina, iinom ako ng tubig. Bigla kasi akong naalimpungatan. Binabangungot yata ako. Ha? Bigla na lang bumalikwas si Eric dahil sa sinabi ko at gumuhit agad ang pag-aalala sa mukha niya. Kaya pala tagaktak yung pawis mo eh. Teka, ako na kukuha ng tubig. Dito ka na lang, hintayin mo ako. Hindi na hinintay pa ni Eric ang sagot ko at lumabas na siya ng kwarto para magtungo sa kusina. Naiwan niyang bukas ang pintuan, kaya ngayon ay kitang-kita ko tuloy yung Santo Niño sa maliit na mesang nagsisilbing altar sa tabi ng kwarto ng biyenan ko, na nasa tapat naman ng kwarto namin ni Eric.
Bigla akong kinilabutan. Hindi talaga ako komportable sa rebultong yun. Unang beses ko palang yung makita. Lalo na't sa sobrang kalumaan nun ay mas nagmukha na yung nakakatakot. Medyo may gasgas na kasi ito at may mga bahaging burado na ang pintura at nangingitim na. Halos tulad din ng rebultong meron kami dati sa bahay. Kamukha nito yung rebulto na inihambalos sa akin noon ng aking madrasta nang minsang makagawa ako ng kasalanan sa kanya noong dalagita pa ako. Muntik ko nang ikamatay ang pangyayaring yon na hanggang ng mga sandaling yon ay hindi pa rin nakakarating sa papa ko. Titig na titig tuloy ako noon sa Santo Niñong kaharap ko nang maya-maya ay bigla na lang, Mahal, eto na yung tubig. Oh, ano nangyari sa'yo? Parang nakakita ka yata bigla ng multo dyan, mahal. Eric, yung santo! Yung santo gumagalaw! Ano? nilingon ni Eric ang Santo Niño at nakita niyang ngayon ay nasa bingit na ito ng mesa. Maniwala ka sa akin, Eric. Nakita ko yung santo gumagalaw. Nakita ko talagang gumagalaw, Eric. Mahal naman. Baka naman nagalaw lang to ng mga dumadaang daga. Ang dami na rin kasing bubit dito sa bahay ni nanay. Palibasa, luma na. Pero mahal, talagang nakita ko umuusog yung santo. Nang walang gumagalaw. Hindi ako pwedeng magkamali, Eric. Talagang... Mahal, makinig ka. Inumin mo muna tong tubig. Pagkatapos, huminga ka ng malalim, ha? Huwag mo nang takutin ang sarili mo, okay? Gunin-gunin mo lang yon. Hindi na ako sumagot pa kay Eric nang yakapin niya na ako't marahang hinila pahiga. Matulog na tayo ulit, okay? Nandito lang ako. Pinilit ko na lang na ipikit ang mga mata ko at yumakap ng mahigpit kay Eric para pakalmahin ng dibdib ko. Nag-isip na lang ako ng ibang bagay hanggang sa antukin ako ng gabing yun. Siguro, bumalik lang talaga ang trauma ko dahil bigla kong naalala ang ginawa sa akin ng madrasta ko. Kako pa noon ay magiging okay din ang lahat at masasanay din ako sa presensya ng Santo Ninyong yun. Tutal ay palagi ko na iyong makikita simula ngayon. Sino yan? Lilian, anak. Ang nanay Teresa ito. Kayo po pala, Nay. Pasok po kayo. Bukas lang ho ang pinto. Ano, iha? Ayos ka lang ba? Simula nang umalis si Eric, halos hindi ka na nalabas ng kwarto. Hindi ka nagumagahan kanina. Oh, teka. Mukhang kanina ka pa umiiyak. Aba, namamagana yung mata mo. Pagpasok pa lang ni Nanay Teresa noon ng kwarto ay napansin agad nito ang namumugto kong mga mata dahil sa pag-iyak. Ilang araw pa lang ang nakakalipas noon buhat nang umalis si Eric para sumampana ng barko. Ilang araw na rin akong nangungulila noon sa asawa ko at wala akong magawa kundi ang umiyak na lang ng umiyak, araw man o gabi. Pasensya na ho kayo, Nay. Nalulungkot lang ho talaga ako eh. Hindi ko talaga mapigilang hindi maiyak. Nako, naiintindihan ko naman, iha. Alam kong mahirap talagang mawalay sa asawa, lalo na't kakakasal nyo lang ng anak ko. Pero hindi naman pwedeng magmumukmo ka na lang maghapon dito sa kwarto at baka naman masiraan ka ng bait dito. Alam mo, iha, ang mabuti pa ay sabayan mo na lang akong kumain ng tanghalian. Nagluto ako ng ginisang ampalayang sinahugan ko ng giniling. Oh, paborito yun ni Eric nung bata pa siya. Talaga ho, Nay? Sige ho, maraming salamat ho. O siya, halika na, tumayo ka na. Ay nako, maupo ka na doon sa hapag habang pinaghahainan kita. Huwag ka mag-alala, habang wala ang anak ko, ako muna ang mag-aalaga sa'yo, ha? Hindi ka pa babayaan ng nanay, ha?
Gustong maantig ng damdamin ko noon sa mga sinabi sa akin ng biyenan kong si Nanay Teresa. Pero hindi ko alam kung bakit purong pagkailang lang ang nararamdaman ko ng mga sandaling yun. Lalo na nang hawakan niya ang kamay ko at sinimulan niya akong akayin palabas ng kwarto. Pero pagbukas pa lang ni Nanay Teresa ng pintuan ay bigla na lang akong napahiyaw sa gulat. Tumambad sa harapan namin ang rebulto ng Santo Niño na nakatayo sa harapan ng kwarto. Tila ba inaabangan nito ang paglabas namin? Kaya naman agad akong napaatras at napatago sa likod ng biyenan ko. Sus Mariosep, bakit nandito itong Santo Niño ko? Sinong naglagay nito? Minda! Johnny! Inis na tinawag ni Nanay Teresa ang labanderang si Ate Minda at ang anak nitong si Junie na nagsisilbing boy naman ng biyenan ko. Doon sila nakatira sa maliit na kwarto sa likod. Hiwalay sa pinakabahay na iyon ng biyenan ko kaya hindi kami sama-sama sa iisang bubong. Ate Teresa, bakit ho? Aba, sino bang nag-alis ng Santo Niño sa altar ko? Para ilagay dito sa lapag. Sus Mariosep kayo, oo. Nagulat ulit ng husto itong manugang ko. Naku, hindi ko ho alam ate. Naglalaba ho ako sa likod ng bahay eh. Si Junie naman ho, hindi ho ba't inutusan yung bumili ng doorknob? Na yung ilalagay ho dyan sa pintuan ng kwarto ni Eric? Ay, paano naman mapupunta yan dito kung walang naglagay? Ay, nako. Eh ate, kayo lang naman ang nakita kong may hawak ng rebultong yan kanina eh. Hindi ba't nililinis niyo yan bago niyo puntahan si Lilian? Biglang nagsalubong ang mga kilay ni Nanay Teresa nang sabihin niyon sa kanya ni Ate Minda. Ano ka mo? Ako? Ang ibig mo bang sabihin ako ang naglapag niyan dito sa sahig? Imposible namang mangyari yan. Halata ko agad na nagpipigil ng magalit ang biyenan ko dahil bigla siyang sumimangot. Hindi na lang din sumagot si Ate Minda at nagkibit balikat na lang bago ako saglit na sinulyapan. Sige na, buhatin mo na nga lang yan at ibalik mo na dyan sa ibabaw ng altar. Ingatan mo't baka masira. Alam mo namang antik na yung isang yan. Huwag niyo na uling papakialaman yan, ha? Ay, sige ho. O siya, sige na nga. Lilian, halikan at mananghalian na tayo. Masamang pinaghihintay ang pagkain. Nauna nang maglakad ang biyenan ko na halatang napikon talaga sa nangyari. Nilapitan ko naman si Ate Minda para humingi ng pasensya. Pasensya na ho kayo, Ate Minda. Napagalitan pa po ata kayo ni Nanay. Nagulat lang talaga ako sa Santo Ninyong yan. Ay, sus, wala yun. Sanay na ako dyan kay Ate Teresa. Palagi talagang mainit ang ulo niyan pagdating sa amin ng anak ko. Palibasa yung mga utusan niya lang kami. Anak ko, wag ho kayong magsalita ng ganyan. Baka naman ho mainit lang talaga ang ulo ni Nanay. Kakaalis lang din ho kasi ni Eric eh. Baka lang ho nag-alala si Nanay dahil sa akin. Naabutan niya ho kasi akong umiiyak kanina. Tapos, nagulat pa ako dyan sa Santo Niño. Nag-aalala ba ka mo sa'yo? Yun ba ang sabi niya? Bakit ho kayo natatawa, Ate Minda? Napakunot bigla ang noo ko sa inasta ni Ate Minda. Ay, paano? Narinig ko kasi silang nagtatalo ni Eric nung madaling araw bago umalis yung asawa mo. Binanggit ni Eric na natatakot ka nga daw dyan sa Santo Niñong yan. Dahil sa naging karanasan mo sa madrasta mo. Kaya nakiusap siyang baka pwedeng ipalipat itong altar. Ang kaso, nauwi sa pagtatalo ang usapan nila. Dahil yung biyenan mo, ayaw alisin itong altar dito sa tapat ng kwarto niyong mag-asawa. Abay, bahay niya raw ito. Kaya bakit daw siya ang kailangang makisama? Talaga ho? Sinabi ho ni Nanay yun? Nay,
Sabay kaming napalingon ni Ate Minda sa boses ng binatilyong anak niya na mukhang kararating lang din galing hardware na hindi namin namalayang nakalapit na pala sa amin. Hawak pa nito ang biniling doorknob na ilalagay niya doon sa butas na pintuan ng kwarto namin ni Eric. Oh, Junie, nakauwi ka na pala. Nay, ano ba naman huyang sinasabi niyo kay Ate Lilian? Hindi niyo na ho dapat sinabi yun. Napaka-chismosa niyo talaga. Eh bakit? Abay, totoo naman yun. Nakakaawa naman itong asawa ng Kuya Eric mo. Kung hindi agad natin siya mababalaan sa ugali ng biyenan niya, baka mamaya matulad lang ito doon sa dating asawa ng Kuya Gary mo. Ayun, hindi na nakalabas ng mental, di ba? Nagulat ako nang biglang banggitin ni Ate Minda ang panganay na kapatid ng Mr. Kong si Eric na matagal na rin daw hindi umuwi ng Pinas. Asawa ho? May asawa na ho si Kuya Gary? Ay oo, bakit? Hindi mo ba alam yon? Hindi ho eh. Wala hong nabanggit sa akin si Eric. Ay, kung sa bagay, hindi na nga talaga siguro gusto pang banggitin ni Eric yung tungkol doon. Dahil yun ang naging dahilan kaya nagkalamat yung pamilya nila. Kaya nga hindi na umuwi si Gary dito sa bahay eh. Magkagalit sila niyang nanay niya. Paano nasiraan kasi ng bait yung dating asawa dahil dyan kay Ate Teresa. Ano bang ibig niyo sabihin? Ano ho bang ginawa ng biyanan ko sa dating asawa ni Kuya Gary? Minaltrato ng biyenan nyo. Hanggang sa malaglag ang anak nila ni Gary. Tutol kasi yan si Ate Teresa sa relasyon nung dalawa. Dahil yung babae, inakilala lang ni Gary sa beer house. Kaya ayaw nasiraan ng bait. Ano ho? Literal na pinanlakihan talaga ako ng mga mata sa sinabing yon ni Ate Minda. Napanganga ako at hindi ko alam noon kung paano ako magre-react. Nay, tama na nga. Kung ano-ano lang sinasabi niyo kay Ate Lilian eh. Baka mamaya niyan, malaman ni Aling Teresa yung pinagsasabi niyo. Mapalayas pa tayo dito. Alam niyo namang wala pa tayong ibang mapupuntahan eh. Hindi pa ho tayo pwedeng umalis dito hanggat hindi pa ako nakakagraduate ng high school. Bigla akong naawa nun kay Junie, ang binatilyong anak ni Ate Minda na noon ay nag-aaral pa lang daw ng second year high school kahit na magdi-18 anyos na ito. Halatang nagtitiis na lang silang manatili sa puder ng binan ko base sa tono ng pananalita nito. Bigla kong naalala sa kanya ang sarili ko nung mga panahong nagtitiis pa akong makasama ang madrasta ko. Huwag ka mag-alala, Junie. Hindi ko naman sasabihin kay nanay na sinabi niyo sa akin yung tungkol dito. Salamat Ate Lilian. Pero kung pwede, kahit kay Kuya Eric, huwag niyong mabanggit na nagsabi si nanay sa inyo tungkol dito. Sigurado kasing kahit siya magagalit din sa amin eh. Tumango ako at pumayag sa hiling ni Junie. Sa totoo lang, hindi ko naman kasi may kakailang may pagkamamasboy ang mister ko. Lalo na ng mga panahong yon, nakakakasal pa lang namin. Isa pa nagpapasalamat nga ako sa kanila na binanggit nila sa akin ang tungkol doon. Dahil ngayon, mas makakapag-ingat ako laban sa malupit pa lang biyanan ko. Oh, ang tagal mo yatang sumunod, Iha. Babalik ka na sana kita dun sa kwarto mo eh. Pasensya na ho kayo, Nay. Nag-CR lang ho ako saglit. Ganun ba? Sa susunod, wag mong ugaliing pinaghihintay ang pagkain, ha? Baka layuan tayo ng grasya kapag ganyan. Sayang naman ang pinaghihirapan ng asawa mo sa barko kung ganun. Hindi na ako sumagot pa at nagsimula na lang sumabay sa kanya sa pagkain ng tanghalian. Naiilang ako sa presensya ng biyenan ko noon kaya naman kahit na masarap naman ang luto niya ay hindi ko magawang enjoyin ang pagkain ko. Dahilan kaya mabilis din akong natapos. Pasok na ho ako sa kwarto ko, Nay. Medyo sumama ho yung pakiramdam ko. Ganun ba? Nako,
Baka naman sa kaiiyak mo yan. Gusto mo bang hilutin kita anak para gumaan ang pakiramdam mo? Nako, hindi na ho, Nay. Itutulog ko na lang ho ito. Napuyat din ho kasi ako gabi dahil bigla akong binangungot. Binangungot? Baka naman hindi ka nagdarasal bago matulog. Abay maigi kung uugaliin mong tumawag muna sa Diyos, iha, bago ka humimbing. Aba, baka naman kamukat-mukat mo'y bigla ka nalang hindi magising. Parang bigla na lang nagtayuan noon ang mga balahibo ko sa katawan. Tila nagkaroon ng ibang meaning sa tenga ko ang sinabi ni Nanay Teresa ng mga sandaling yun. Kaya hindi ko na siya sinagot pa. Tumango na lang ako pagkatapos ay dumiretso na ako pabalik ng kwarto. Oh ate, sakto. Tapos na tong pagkakabit ko sa doorknob mo. Ayos na to. Maraming salamat, Junie, ah. Oh, ito, tanggapin mo. Inabutan ko si Junie ng 100 piso. Ang merienda mo. O kaya idagdag mo sa baon mo may klase na ata kayo bukas, di ba? Maraming salamat ho ate. Napangiti na lang ako habang pinanonood na tumatakbo si Junie palabas ng bahay na tuwang-tuwa sa natanggap na reward. Isasara ko na sana noon ang pintuan kaya lang bigla naman akong nakaramdam ng malamig na simoy ng hangin na parabang dumampi sa buong katawan ko. Nayakap ko ang sarili ko habang nabaling naman ang atensyon ko dun sa altar sa tapat ng kwarto namin ni Eric. Nakaharap sa akin ang Santo Niño na tila ba nakikipagtitigan sa akin ng mata sa mata. Bigla ko tuloy na ibagsak pasara ang pintuan ko sabay talon paakyat sa kama. Doon ako nagtalukbong ng kumot hanggang makatulog ako. Hindi ko na alam noon, Sir Jupiter, kung ilang oras na akong tulog pero naalimpungatan na naman ako nang bigla kong maramdamang may humihila sa kumot ko. Sa sobrang antok ay hinila ko yun pabalik pero may humila lang ulit noon sa pagkakakapit ko. Sino yung humila ng kumot ko? May tao ba dyan? Nagpalinga-linga ako sa paligid ng kwarto pero wala namang ibang tao ron bukod sa akin. Tahimik din ang paligid. Akma sana akong sisilip noon sa may paanan ko sa pinakadulo ng kama pero laking gulat ko na lang nang bigla akong tumalsik palayo sa kama at humataw sa pader. Sino yan? Aray ko! Sinubukan kong tumayo, Sir Jupiter, pero biglang kumirot ang likuran at ulo ko. Mukhang napasama yata ang bagsak ko. Ate Minda! Johnny! Sino yan? Magpakita ka sa akin! Magpakita ka! Lilian. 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 Umaalingaw-ngaw sa paligid ang isang boses na animo tumatalbog sa bawat sulok ng kwarto. Nagsimula nang magtayuan ang mga balahibo ko noon habang ako naman ay nahihirapan pa rin kumilos. Ate Minda! Johnny! Tulungan niyo ako! Tulungan niyo ako! Tulungan niyo ako! Lilian, ano yung kumalabog dito sa... Diyos ko po, Iha, anong ginagawa mo dyan sa sahig? Bakit dumudugo yung noo mo? Nay, may nagagis sa akin sa kama. Ano ka mo? Sino? Paano mangyayari yun, anak? Ikaw lang naman na mag-isa rito. Umalis yung mag-ina, tayo lang ang nandito sa bahay. Sino ho yung naririnig kong humahagik kanina? Ay, hindi ko alam. Nasa kusina naman ako't nagluluto ako ng hapunan natin. Baka naman, binabangungot ka ulit, anak. Hindi ka na naman nagdasal, ano? Hindi ho kasing ho ako nung naririnig ko yung mga hagik-gik, Nay. Aray ko, yung likod ko, Nay. Ay, Diyos mio, Iha. Baka naman nasisiraan ka na ng bait dahil sa
pagkabagok mo. Halika nga, dadalhin kita sa ospital. Bigla akong natigilan nang marinig kong binanggit ni Nanay Teresa noon ang tungkol sa pagkasira ng bait. Bumalik sa alaala ko ang ikinuwento sa akin ni Ate Minda kanina tungkol sa dating asawa ni Kuya Gary na ayon sa kanila ay nabaliw daw dahil kay Nanay Teresa. Nay, wag na ho. Anong huwag? Nakikita mo yan. Mukhang malaki ang sugat mo sa noo, anak. Kailangang matahi yan at baka mapano ka pa. Halika na't aakayin kita palabas. Pinilit akong buhatin ni Nanay Teresa patayo kaya wala na akong nagawa kundi ang magpatianod. Nanginginig ang mga tuhod ko pero pinilit kong maglakad hanggang sa makalabas kami ng kwarto. Siyang dating naman ng mag-inang kasambahay. Ay, Diyos ko, anong nangyari? Ate Lilian! Agad na tinakbo ni Junie ang pwesto ko para alalayan din ako. Oh, alalayan niyo si Lilian, Minda, Junie. Tatawag ako ng ambulansya para madala natin sa ospital. Kinuha ko ni Ate Minda mula sa pagkakaakay ni Nanay Teresa. Anong nangyari sa'yo, Lilian? Sinong nanakit sa'yo? Si Ate Teresa mo, no? Pero hindi ko nagawang sagutin ang tanong na yon ni Ate Minda dahil nahuli kong nakatitig sa akin si Nanay Teresa. Bigla kong nakaramdam ng takot sa paraan ng pagtitig na yon ng aking biyenan. Kaya nanahimik na lang ako. Okay, tapos ko na huntayin ang sugat niya. Mabuti na lang minor injuries lang ang tinamo nitong manugang nyo, Nay. Nako, maraming salamat ho talaga sa inyo, Dok. Nag-alala talaga ako ng sobra dyan sa manugang kong iyan. Thank you po, Doc. Wala akong anuman. Ingat na lang ho tayo sa susunod, Mrs. ha? Tingnan lagi ang nilalakaran para hindi na ulit kayo nadudulas. Gaya ng sinasabi ng biyanan nyo. Ano ho? Pero hindi naman Pwede na ho ba kaming umuwi, Dok? Ano ho? Oo naman po. Basta sundin nyo lang yung mga ibiniling ko para mas mabilis na gumaling ang sugat niya. Sige hot, mauuna na ako sa inyo. Nay, bakit iba ho ang sinabi niyong dahilan kay Doc? Hindi ho ako nadulas, Nay. Sinabi ko na ho sa inyo kanina, di ba? Tumalsik ho ako sa kama. May naghagis po sa akin. Wala namang kasing maniniwala sa'yo, anak, kung yan ang sasabihin mo sa kanila. Imposibleng tumalsik ka sa kama dahil mag-isa ka lang naman kanina sa kwarto. Baka isipin nila dito na sisiraan ka na ng ulo. Ang mabuti pa, halika na at umuwi na tayo, anak, ha? Hindi ko na sinagot pa si Nanay Teresa at sumunod na lang ako sa gusto niya dahil nanghihina pa ako. Pagkarating namin mula sa ospital, dire-diretso akong pumasok sa kwarto namin ni Eric. Sinundan naman ako ng biyenan ko sa hindi malamang dahilan. Sasamahan kitang matulog dito ngayong gabi para may bantay ka. Ho? Baka kasi bangungutin ka na naman eh. Pero na hindi ko naman ho kailangan ng... Bakit? Gusto mo bang iba pa ang magbantay sa'yo? Natigilan ako sa tanong ni Nanay Teresa. Parang may iba yung ibig sabihin. Bigla na lang nabaling ang tingin ko sa altar na natatanaw ko mula sa nakabukas na pintuan ng kwarto naming mag-asawa. At nakita ko doon yung Santo Niño na tila ba nakikipagtitigan na naman sa akin. O siya, sige na, magdasal ka na bago matulog para hindi ka bangungutin. Pero lalo lang akong hindi makatulog dahil sa presensya ni Nanay Teresa. Inabot na yata ng ilang oras ay nagpapanggap lang akong tulog. Hanggang sa bigla ko na lang narinig na bumubukas ang pintuan ng kwarto namin ni Eric. Huh? Anong ibinubulong nito ni Nanay? Ramdam kong may nakatayo noon sa tapat ng pintuan ko.
kaya nagsimula na naman akong kilabutan. Pero hindi ko pa sana imumulat noon ang mga mata ko kung hindi ko lang naramdamang tila ba may malamig na bagay na humihipo sa hita ko. Sino yan? Doon na ako biglang napabalikwas ng bangon pero wala naman akong nakitang kahit sino sa paligid ko bukod kay nanay na nakasubsob sa kabilang gilid ko at tulog na tulog. Diyos ko, sino yung umahawak sa akin? Ibinaling ko ang tingin ko dun sa parte ng hita ko kung saan ko naramdaman yung malamig na bangkay. May bahid yun ng makapal na alikabok na naguhugis bakas ng kamay ng isang maliit na bata. Diyos ko, saan galing to? Hindi kaya. Isang hinala ang bigla na lang nabuo sa isip ko. Dahil doon ay unti-unti kong nilingon yung nakabukas na pintuan ng kwarto ko. At tinanaw mula roon ang altar kung saan nakalagay yung Santo Niño. Nandun pa rin naman yung Santo Niño, ha? Ay, nako. Ano ba kasing pumapasok sa isip ko? At pinaghihinalaan ko tong Santo Niño na to na siyang humahawak sa akin. Pero, sino naman kaya ang gagawa nun? Para akong baliw na kinakausap ang sarili ko habang titig na titig pa rin ako dun sa Santo Niño nang biglang... Oh, Lilian anak. Anong nangyari sa iyo? Bakit ka sumisigaw? Binangungot ka na naman ba? Biglang naalimpungatan si Nanay Teresa sa tabi ko at tila tarantang sunod-sunod akong tinanong. Nay! Nay! Bigla na lang ako nung napayakap sa biyenan ko habang nanginginig ng husto ang katawan. Anak, ano makasing nangyari? Magsabi ka, hindi yung umiiyak ka diyan. Natataranta na ako sa'yo eh. Nay, yung Santo Niño! Oh, anong meron sa Santo Niño? Sinilip pa ni Nanay Teresa ang altar habang salubong ang kilay na nagtataka sa sinasabi ko. Nakita ko po yung santong yan. Bigla na lang po siyang lumingon. Ano? Lalong bumakas ang kalituhan sa mukha ni Nanay Teresa nang sabihin ko sa kanya ang nangyari. Umiiyak na ako noon. Nay, maniwala po kayo sa akin. Iyang santong yan, bigla na lang po sa akin lumingon at ninisian ako, Nay. May sa demonyo ho ata yung Santo Ninyong yan. Lilian, anak, ano ka ba? Bigla niya akong hinawakan sa braso. Huwag na huwag kang magsasalita ng masasamang bagay tungkol dyan sa Santo Niño. Hindi ka ba natatakot sa mga sinasabi mo? Anak, sagrado ang ribultong yan. Matagal ng pagmamay-ari yan ng pamilya namin. Kahit itanong mo pa sa asawa mo. Pero, Nay... Alam mo, sa tingin ko, binabangungot ka lang, Lilian. Oh, sige na. Bumalik ka na lang ulit sa pagtulog. Bukas na bukas din, ibabalik kita sa doktor, ha? Para maagapan na kung ano mang nangyayari sa iyo. Mukhang masyado ka lang naaapektuhan sa naging pag-alis ni Eric. Kaya, kung ano-anong halusinasyon ang nangyayari sa iyo. Nay, hindi po ako nag-hallucinate. Alam ko yung nakita ko at hindi ako baliw. Wala naman akong sinabing ganun, anak. Ang akin lang... Nay, bakit ayaw niyo hubang maniwala sa akin, ha? Anong gusto niyo na matulad din ako sa naging asawa ni Kuya Gary? Ano? Natigilan si Nanay Teresa sa sinabi ko. Kahit ako, nabigla din kung bakit ko nasabi yun. Nadulas ang dila ko dahil sa sobrang takot. Ay, paano mong nalaman ng... Sinabi ba sa'yo ni Eric ang tungkol dyan? Alam niyo, Nay, bukas na lang tayo mag-usap. Pagod na ho ako. Kung pwede lang ho, gusto kong mapag-isa.
Ako na ang naunang lumabas ng kwarto. Nagtungo ako sa kusina at iniwan ko si Nanay Teresa doon na mukhang nagtataka at litong-lito sa mga sinabi ko. Pero alam kong nagmamaang-maangan lang siya. Oh, Lilia, nandito ka pala. Ikaw pala yan, Ate Minda. Naku, nagulat ba kita? Pasensya ka na ha. Bakit kasi gising ka pa? Gabi na eh. Dapat nagpapahinga ka na. Hindi ho kasi ako makatulog. Bakit? Gusto mo bang ipagtimpla kita ng gatas? Hindi ka pa dapat kumikilos eh. Masama pa ang lagay mo. Hindi ka nga dapat bumabangon. Kasi ho... Ate Minda, may gusto ho sana akong itanong sa inyo. Biglang sumeryoso ang mukha ni Ate Minda. Ano yun? Tungkol ho sana sa santo ng biyanan ko. Anong tungkol doon? Matagal na ho ba talaga yun sa pamilya ni Nanay Teresa, ate? Ano ho ang alam niyo tungkol doon? Saan ho yun galing? Bakit mo naman naisip na magtanong tungkol doon? Biglang nag-iwas ng tingin sa akin si Ate Minda. Nagsalin ng tubig at inisang lagok yun bago sumagot. May nangyari ho kasi sa akin kanina. Ate Minda, nakita ho kasing nilingon ako bigla ng santo. Pero ayaw ho akong paniwalaan ni Nanay Teresa nang sabihin ko sa kanya ng tungkol doon. Kita kong bigla na lang nanlaki ang mga mata ni Ate Minda sa sinabi ko, Sir Jupiter. At hindi kaagad siya nakasagot. Maniwala ka sa akin, Ate Minda. Hindi lang ito yung unang beses na nakita kong gumalaw yung santong yun. Kahit nga nung unang gabi ko dito kasama si Eric, nakita ko rin yung umusod ng pwesto. Kahit wala namang gumagalaw doon. Nakala ko nung una, guni-guni ko lang yun. Pero... Sa tingin mo ba, yung nangyari sa'yo kanina, kaya ka na ospital, may kinalaman din doon ang Santo Niño? Nasabi mo kasi kanina na parang may naghagis sa'yo. Diba? Mataman akong tinitigan ni Ate Minda na para bang nababasa niya ang nilalaman ng isip ko. Kaya hindi na ako nagsinungaling pa sa kanya. Opo, gano'n na nga po, ate. Sinasabi ko na nga ba, noon pa man talaga, may kakaibang nararamdaman na talaga ako tungkol dyan sa Santo Ninyong yan. Pero wala kasi akong ebidensya, lalo na nung... Luminga-linga muna si Ate Minda sa paligid bago na ituloy ang sinasabi niya sa akin. Nung gabing tuluyan nang nawala sa sarili, yung dating asawa ni Gary. Yung Santo Niño rin ang itinuturo niyang gumagambala raw sa kanya. Diyos ko po. Alam mo, sa tingin ko, yung mga bagong pasok sa pamilya nila ang puntirya ng kung anumang elementong kumokontrol sa Santo Niñong yan. Kaya ang payo ko sa'yo ha, mag-iingat ka. Wag na wag kang magtitiwala dyan. Dyan sa biyenan mo. Lalo na't siyang may-ari ng Santo Niñong yan. Lalo lang napuno ng kalituhan ang isip ko sa naging usapan namin yon ni Ate Minda, Sir Jupiter. Dahil nga doon, kinabukasan ay nagpagawa agad ako kay Junie ng double lock para sa kwarto namin ni Eric. Dahil sa takot na baka pasukin ulit ako ng Santo Niño ni Nanay Teresa. Buhat din noon, hindi na kami gaano pang nagpansinan ng binan ko na akala mo'y hangin lang kami sa isa't isa. At tumagal din yon ng halos ilang linggo. Gustong-gusto ko na ngang umalis noon ng bahay kung may iba lang akong mapupuntahan. Dahil itong asawa kong si Eric ni hindi man lang naalalang kumontak sa akin pagkatapos niyang makasampa ng barko. At ni hindi ako pinadalhan ng perang panggastos man lang. Dahil doon mas lalo pang ang lumala ang mga nararanasan ko.
Isang hating gabi, Sir Jupiter, kaiidlip ko lang noon, pero hindi pa naman ganon kalalim ang tulog ko. Nang bigla na lang akong makarinig ng mahihinang yabag. Kaya naman bahagya kong iminulat ang mga mata ko. Doon ko nakita na hindi ko pala naisarang maigi yung pintuan ng kwarto ko at naiwan ko na naman iyong bukas. Dahil doon, nakita ko si Nanay Teresa, ang binan ko, na huminto sa harap ng altar niya. Mukhang galing siya ng kusina dahil may hawak siyang baso ng tubig na ipinatong niya sa may altar bago niya binuhat yung Santo Niño at niyapos. Sus Mariosep, gabing-gabi na. Ano naman kayang balak gawin itong biyanan ko? Nakita kong biglang nag-sign of the cross noon si Nanay Teresa at nagsimula siyang ipikit ang mga mata niya. Tahimik na nagdadasal. Ninyo Jesus sa banal na sanggol, Diyos na makapangyarihan at bukal ng mga biyaya, ako ay naniniklohod sa iyong harapan. Buong puso akong sumasamba at nagsisisi sa aking mga kasalanan. Iniaalay ko sa iyo ang aking sarili. Itulot mo na ako ay matulad sa iyong kabanalan. Umiyak si Nanay Teresa habang nagdarasal at kitang-kita ko nang sinimulan niyang paghalikan ang maliliit na paa at kamay ng Santo Niño bago niya ito inilapag ulit sa altar at lumuhod siya sa harapan nito at dinikit pa ang noo sa sahig habang ipinagpapatuloy ang pagdarasal. Pero hindi pa doon natapos yun, Sir Jupiter. Dahil mga ilang minuto lang yata ang lumipas noon, kitang-kita kong nagsimulang maggalawan ang mga daliri sa kamay ng Santo Niño. Hintayin niyo po yan! Pahintayin niyo po yan! Hindi ko rin alam ang gagawin ko, anak. Halika na, lumabas na lang tayo. Hinila ni Nanay Teresa noon ang kamay ko palabas ng bahay. Wala akong nagawa noon kundi ang magpatianod sa paghila niya hanggang sa makarating kami sa likod ng property nila kung saan nanunuluyan yung mag-inang katiwala. Tiisin mo, Junie boy. Tandaan mo, ito lang ang paraan natin para maibalik natin sa katinuan ng ate mo. Hindi ko na ako kaya, Nay. Ang sakit ho. Nahihilo daw ako. Hindi pwede, anak. Kailangang ialay natin ang dugo mo para magawa nating kontrolin ang santong yon. Anak, yan ang hinihingi nila. Bukod sa isa pang buhay na ipapalit natin para kay Clarissa. Kailangang mabaliw din si Lilian. Siyang magiging alay natin kapalit ng ate mo, Junie. Bakit, Nay? Bakit si Ate Lilian ang pinaparusahan niyo? Wala naman siya kasalanan, ha? Nay, kung tutusin kayo, dapat yung sinisisi ko sa nangyari kay ate. Dahil kung di niyo siya pinaampon, hindi siya magkakaganon. Manahimik ka! Ipinaampun ko sa pamilyang yan ang ate mo para gumanda ang buhay niya. Bata pa ako nun. At iniwan ako ng walang hiya niyang ama. Kaya hindi ko alam kung paano ko siya bubuhayin. Ayun yung naisip kong paraan. Pero hindi ko akalaing magkakaganon ang buhay ng ate mo sa poder nila. Kung hindi lang sana hinadlangan ni Teresa yung relasyon ni Gary at Clarissa, ay buhay pa sana yung apo ko. Hindi sana nakuna ng ate mo. At hindi sana siya nabaliw. Anong sinasabi ni Ate Mindanay? Diyos ko, hindi ko alam. Hindi ko alam, anak. Pareho kaming nagkatinginan ng biyenan kong si Nanay Teresa. Dahil sa mga narinig naming usapan ng mag-inang Ate Minda at Junie.
halos mabuwal si nanay sa pagkabigla. Sino si Clarissa, Nay? Siya yung dating asawa ng Kuya Gary mo, anak. Ang batang inampun ko't itinuring na sariling akin, pero sa huli, nakipagtanan sa panganay ko. Ano ho? Parang bigla na lang pong nanghina si Nanay Teresa noon habang may alaalang nanunumbalik sa isip niya. Kaya pala noon pa man, malapit na ang mag-inang yan kay Clarissa. Magkakadugo pala sila. Bakit ho, Nay? Hindi niyo rin ho ba alam kung anong tungkol doon? Hindi ko alam, anak. Ni minsan ay hindi rin ako naghinala dahil malaki ang tiwala ko kay Minda. Pinatigil ko muna sa pagsasalita noon si Nanay Teresa, Sir Jupiter, at inaya ko siyang umalis muna sa lugar na yon dahil baka malaman pa ng mag-inang katiwala na alam na namin ang ginagawa nila. Nagpunta kami ni Nanay Teresa noon sa isang chapel kung saan madalas na magsimba ang biyenan ko. Doon ko ipinakwento sa kanya ang lahat. Napulot ko lang si Clarissa sa simbahan, anak. Sanggol pa lang siya nun. Habang si Minda, bago pa lang naninilbihan sa pamilya namin. 3 taon noon si Eric. Habang si Gary naman, 5 taong gulang na. At dahil wala pa kaming anak na babae, nagdesisyon kami ng asawa ko na ampunin si Clarissa. Alam po ba ito ni Eric, Nay? Hindi alam ng 2 anak ko na ampun lang ang bunso nilang kapatid. Pinalaki ko silang lahat na parang tunay na magkakadugo. Kahit na ang totoo, wala na akong kakayahang magsilang pa noon ng isa pang sanggol. Doon na nagsimulang bumunghalit ng iyak si Nanay sa harapan ko habang nagkikwento. Gustong-gusto ko noong magkaroon ng anak na babae. Pero dahil sa komplikasyong idinulot sa akin ng panganganak ko kay Eric, nawalan ako ng kakayahang magbuntis pa ulit. Kaya nga yung lola ko, inirigalo niya sa akin yung Santo Niñong yun. Dahil yun daw ang naging sandigan niya. Noong mga panahong nag-aasam silang magkaanak ng lolo ko. At hindi siya mabuntis-buntis. Pero buhat daw nang bumuo sila ng altar sa isang bahay. Sa kanilang bahay. Kung saan nila inilagay ang santong yan. Doon na nagkaroon ng katuparan ng kanilang hiling. Kaya nga ginawa ko rin ang ginawa nila. Hanggang sa dumating sa amin si Clarissa. Siya ang katuparan ng mga dasal ko. Ang buong akala ko noon, wala pang kamuwang-muwang si Gary. Akala ko, tulad ng kapatid niyang si Eric ay bunsong kapatid lang din ang tingin niya kay Clarissa. Pero nagkamali pala ako. Dahil nang sila ay magdalaga at magbinata na, doon na namin nagsimulang mahalata na tila nagbabago na rin ang turingan nila. Doon namin nalamang matagal na pala nilang alam na hindi sila magkadugo. Sir Jupiter, isinalaysay sa akin ng biyenan ko ang tungkol sa pagkakaroon ng lihim na relasyon ni Kuya Jerry at ng ampun niyang si Clarissa. Hanggang sa magdesisyon ng araw ang 2 ito na magtanan at magsama bilang mag-asawa. Ilang taon din daw silang nagtago noon sa kanilang pamilya hanggang sa makausap ni Nanay Teresa, si Kuya Gary. Nakumbinsi ko si Gary na hiwalayan si Clarissa, anak. Dahil sa mata ng mga batas at tao, magkapatid sila. Sabay na silang lumaki, kaya hindi ko maatim na magkatuluyan sila.
Humingi ng tawad sa akin si Gary. At pagkatapos nun, lumayo siya at ng ibang bansa para iwanan na ng tuluyan si Clarissa. At dahil ho doon, nawala sa katinoan si Clarissa. Hindi pa yun ang pinakadahilan, anak. Wala kasi kaming kaalam-alam na ang mga panahong iniwan ni Gary si Clarissa, nagdadalang tao na pala siya. Hindi niya kinaya ang naging desisyon ni Gary at nagdulot iyon ng matinding depresyon sa kanya. Kaya nakunan siya. Doon na siya nagsimulang mawala sa sarili. Inuwi ko siya pabalik doon sa bahay ko. Kaya doon din mismo tuluyang lumala ang lagay ni Clarissa na nagalit siya sa Diyos. Nagsimula niyang itakwil ang Panginoon. At galit na galit siya tuwing makikita niya yung Santo Ninyong yun sa altar ng bahay ko. Palagi siyang nagwawala. Sinasaktan niya noon ang sarili niya. Kaya napilitan ako. Nahiga po siya sa isang kwarto. Pero hindi ko akalain dahil doon, lalala pala ang lagay niya. At tuluyan siyang mababaliw. Nasa po ni Nanay Teresa ang sarili niyang mukha kaya niyakap ko na lang siya. Ngayon, Sir Jupiter, ay malinaw na sa akin ang lahat. Hindi naman pala tunay na nagsinungaling sa akin si Ate Minda. Pero yung kwento niya sa akin, binago niya at dinagdagan para maging masama ang tingin ko sa biyenan ko. Ito kasi ang sinisisi niya sa nangyari sa tunay niya palang anak. Pero bakit ho ako ang pinupuntirya ni Ate Mindanay? Wala pa naman ho ako ng mga panahong yun ah. Hindi ko rin alam. Pero may palagay ako na dahil yun sa naging pagtrato ko sa'yo buhat ng ipakilala ka sa akin ni Eric bilang nobya niya. Tanggap na tanggap kasi kita bilang nobya ng anak ko, Iha. Hindi gaya ng naging reaksyon ko nung mga panahong si Gary at Clarissa ang magkarelasyon. Pero normal lang yun, Nay. Magkapatid sila sa paningin ninyo dahil kayo ho ang parehong nagpalaki sa kanila. At tunay na anak din naman ang tingin nyo kay Clarissa, di ba? Pero mukhang hindi ganoon ang pag-intindi nila sa nangyari. Pero sa tingin nyo, Nay, paano nagawa ni na Ate Minda na kontrolin yung Santo Niño? At ialay ako kapalit ni Clarissa. Ano yun? Kasali sila sa isang uri ng kulto? Umiling ulit noon si Nanay Teresa bilang tugon. Sa totoo lang, Iha, matagal na akong pinapayuhan ng mga kapitbahay at kamag-anak namin noon na huwag ko raw tanggapin si Minda. Usap-usapan na kasi noon sa lugar namin na may lahi raw silang mangkukulam at mambabarang. Sumasamba rin daw sila sa demonyo. Ayon pa sa iba. Pero hindi ako naniwala. Naawa kasi ako sa kanya noon. Kaya sa kabila ng lahat, tinanggap ko siya ng buong buo. Bigla akong nakaramdam noon ng pagsisisi dahil nahusgahan ko ang biyenan ko at nakinig ako sa mga paninira sa kanya ni Ate Minda. Alam kong malaking pagkakamali yun kahit pa sabihing hirap akong magtiwala dahil sa ginawa sa akin ng madrasta ko. Kaya humingi ako ng tawad noon sa biyenan ko. Doon na kami sa chapel na yon nang palipas ng gabi, Sir Jupiter, at kinabukasan nagsama kami ng pastor pag-uwi namin ng bahay. Diyos Maria Josep, anong nangyari dito? Parang binagyo.
Inabutan naming napakagulo ng bahay, Sir Jupiter. Nagkalat ang mga sira-sira naming furnitures at iba pang kasangkapan na animo binagyo ang loob ng bahay ng biyenan ko. Maging yung mga taong simbahan nun na kasama namin, napailing din. Siguradong galit na galit si Minda nang malaman niyang wala na tayo sa bahay. Siguradong alam na rin niyang alam na natin ang sikreto niya. Tama, Nay. Wala na ho kasi sila ni Junie dito. Pati yung mga gamit nila sa likod bahay, nalimas na rin. Kasama ng Santo Niño ninyo, Nay. Ito na lang ho ang naiwan, Nay. Iniabot ko sa biyenan ko noon ang mga itim na kandila, mga libreta at iba pang mga gamit sa pangungulam na tila nakaligtaan ng kunin ng mag-inang katiwala sa pagmamadali nilang umalis. May iniwang sulat sa'yo si Junie, anak. Ho? Pero iba ang sinasabi sa sulat na iniwan pala ni Junie sa akin, Sir Jupiter. Ate Lilian, ako po to si Junie. Sumulat po ako para humingi ng tawad. Dahil naging parte ako ng panggagamit at panloloko sa inyo ni nanay. Dahil sa kagustuhan niyang mahiganti si Ate Clarissa sa pamilya ng asawa niyong si Kuya Eric. Alam ko pong mali ang ginagawa niya. Kaya nga ito, at gumawa rin ako ng paraan para itama yun. Ate Lilian, iniwan ko yung mga ginamit na aparato ni nanay para pasakitan ng buong pamilya niyo. Sunugin niyo to, kasabay ng isang dasal, para mawalan ng bisa ang anumang orasyong ipinataw niya sa pamilya niyo. Ito lang po yung magagawa kong paraan para tulungan ka, ate. Maraming pong salamat sa pagiging mabait niyo sa akin sa ilang saglit nating pagkakakilala. Junie. Halos maluha ako nang basahin ko ang sulat na yon ni Junie, Sir Jupiter. Sobra akong naaawa sa binatilyo pero wala na akong nagawa nun dahil hindi ko naman alam kung saan sila nagpunta. Sinunod na lang po namin ni Nanay Teresa yung sinabi niya at hindi naman po kami nun binigo dahil sa wakas, huminto rin ang mga nakakatakot na pangyayari noon sa amin hanggang sa mabilis na lumipas ang 3 buwan. Alas 10 na ng gabi. Sino kaya yung kumakatok? Ako na ang magbubukas, anak. Hintayin mo na lang muna ako rito. Sige ho, Nay. Gary? Nay, Diyos ko, anak. Diyos ko, ikaw nga. Anong ginagawa mo rito? Bakit hindi ka man lang nagsabi na uuwi ka? Sana'y tinawagan mo kami sa landline para naman makapaghanda kami ni Lilian. hindi na ho kailangan, Nay. May gusto lang ho akong ibalita sa inyo. Sige, halika anak. Pumasok ka muna sa loob. Salamat ho. Kuya Gary? Hanggang isang gabi, Sir Jupiter, gulat na gulat kaming dalawa ni Nanay Teresa noon nang bigla na lang umuwi si Gary na wala man lang pasabi. Magandang gabi sa iyo, Hipag. Oh, kumain ka na ba, Kuya? Anong gusto mong maiinom? Paghahanda kita. Huwag na, Lilian. Salamat na lang. May sasabihin lang ako kay Nanay. Tungkol saan ba yan, anak? Tungkol ho kay Clarissa, Nay. Pareho kaming natigilan ni Nanay Teresa nang banggitin ni Kuya Gary si Clarissa. Anong meron sa kanya, Gary? Hindi niyo ho ba alam ang nangyayari sa kanya, Nay? Malala na ho ang lagay niya. Ha? Anong ibig mong sabihin? Tinawagan ho kasi ako ng ospital kung nasa siya ngayon, Nay. Ibinalita nila sa akin ang tungkol sa mga kakaibang nangyayari daw kay Clarissa ngayon. Hindi na raw siya parang isang normal na baliw lang, Nay. Dahil para na ho siyang sinasapian ng demonyo. Ano ka mo? Oo, Nay. Ako ho mismo nakakita nun. Dahil bago ako nagpunta rito, dinalaw ko siya. Nasaksihan ho mismo ng 2 mata ko, Nay, na hindi nga siya normal.
Paano hindi normal, kuya? Hindi ba't wala na nga siya sa sarili niya? Baka naman lumala lang ang lagay ng isip niya at kailangan niya na ng mas malakas na gamot. Hindi, Lilian. Hindi siya normal. Walang normal na taong may kakayahang maglakad at gumapang hanggang sa kisame. Walang normal na taong may kakayahan paikutin ang ulo at sarili niyang katawan. Ano? Diyos ko po. Hindi ko na alam ang gagawin ko, Nay. Hindi ko kaya makita si Clarissa ng ganun. Bakit ba kasi bigla na naman siya naging kakaiba? May nangyari ho ba? Doon na ikinwento ni Nanay Teresa kay Kuya Gary ang lahat. Dahil doon, sinisisi niya tuloy ang sarili niya. Sabi niya hindi raw mauuwi sa ganun ang lagay ni Clarissa kung hindi sila nagkagustuhan. Siya raw ang may kasalanan ng lahat. Si Aling Minda rin ho nagsabi sa akin na hindi kami magkapatid ni Clarissa, Nay. Mukhang umpisa pa lang. Plinano niya na talaga magkagustuhan kami ni Clarissa. Pero bakit, Kuya Gary? Anong habol niya at gusto niyang kayong magkatuluyan ni Clarissa? Sa tingin ko dahil yun sa mana, anak. May tradisyon kasi ang pamilya namin na ang pinakamalaking parte ng mana ay mapupunta sa pinakapanganay na anak at apo. Malaki ang lupain ng tatay ko kaya siguro pinagkainteresa ni Minda. Sus Mariosep, may mga tao pala talagang ganyan. Gagawin ang lahat para sa pera. Sa maniwala ka man o sa hindi, anak, talagang may mga taong kagaya nila dito sa mundo natin. Sila ang mga tunay na alagad ng demonyo. Sir Jupiter, ayon daw doon sa mental institution na pinaglagyan kay Clarissa, para na raw talaga itong napoposes. Hindi lang daw nila gustong malaman yun ng iba dahil malaking kasiraan yun sa ospital nila. Kaya si Gary lang ang tinawagan nilang kaanak nito. Natatandaan kong halos hindi kami makapaniwala ni nanay noon. Kaya nga napilitan kaming puntahan mismo si Clarissa kinabukasan para masaksihan namin kung totoo ba ang sinasabi ni Kuya Gary. Diyos ko po, Clarissa, anong nangyari sa'yo, anak ko? Nay, kumalma lang ho kayo. Baka ho kasi tumaas pa ang alta presyon niyo. Halos manlumo si Nanay Teresa noon nang makita namin ang lagay ni Clarissa. Kaya todo alalay ako sa kanya. Totoo lahat ng sinasabi ni Kuya Gary dahil kitang-kita mismo ng mga mata ko kung paano inikot ni Clarissa ang ulo niya nang makita niya ang biyenan ko. Nakangisi pa siya noon habang nakatitig sa amin na parang iniinsulto niya kami. Pero ang talagang nakapagdala ng mas matinding kilabot nun sa dibdib ko ay nang makita kong yapos-yapos niya ang isang pamilyar na ribulto ng santo. Diyos ko po. Nay, sino ang nagbigay kay Clarissa ng santo ninyong yun? Hindi ko alam, anak. Pero may hinala akong si Minda mismo ang nagdala niyan sa kanya. Huwag niyo na subukan kunin sa kanya yan, Nay. Dahil nagiging agresibo ho si Clarissa kapag sinusubukang hawakan ng ibang santong yan. Baka masaktan lang ho kayo. Anong gagawin natin, anak? Hindi natin pwedeng hayaan na lang na ganyan ang kapatid mo. Hindi na sumagot pa noon si Kuya Gary at napayuko na lang. Alam kong hindi niya nagustuhan ang pagtukoy ni nanay na kapatid niya si Clarissa. Kaya naman bago pa may mabuong tensyon sa pagitan nila, ako na ang bumali ng usapan. Nay, subukan na ho nating lumapit kay Pastor. Ipatingin ho natin sa kanila si Clarissa. Tama ka. Bukas na bukas din babalik tayo rito. Halika na, samahan mo muna akong magsimba. Ipagdasal natin ang kaluluwa ni Clarissa. Pero hindi na po namin natupad pa ang anumang plano namin, Sir Jupiter, dahil noong gabing yun pa lang, isang masamang balita na naman ang dala ni Kuya Gary nang muli siyang dumalaw sa amin. Wala na ho si Clarissa, Nay.
Natagpuan ho siyang patay sa ward kanina. Binigti niya ang sarili niya gamit ang buhok ng Santo Niño na hawak niya. Nay, Hindi. Hindi pwede. Ang anak ko. Napuno ng paghihinagpis ang buong bahay namin ng gabing yun. Bagamat tahimik lang nun si Kuya Gary, alam kong nasasaktan pa rin siya dahil tulo ng tulo noon ang luha sa mga mata niya. Hindi namin ibinurol si Clarissa sa bahay ng biyanan ko dahil na rin sa takot na muli itong magparamdam dahil sa uri ng naging pagkamatay niya. Umupa kami noon ng isang area sa funeral home na siya ring nag-asikaso sa bangkay niya at doon namin ilinaos ang kanyang burol. Umuwi din po si Eric noon para makiluksa sa amin. ano nang gagawin natin ngayon dito sa Santo Niñong to, Nay? Isusurrender ko yan sa pastor namin, anak. Total, siya ang tumingin sa kaso ni Clarissa. Ano raw ho ba ang sabi nila? Bakit daw biglang nagkaganon si Clarissa? Ang sabi ni pastor, ganun daw talaga ang nangyayari kapag yung orasyong ipinataw sa atin, nagawa nating kontrahin. Tatalbog daw ito pabalik sa kanila. At dahil si Clarissa ay kadugo nila, at siyang pinakamahina sa lahat, sa kanya tumalbog ang karma. Nagsisimula na naman hong lumuha ang mata ni Nanay Teresa, kaya inalo na namin siya ni Eric. Hinahagod ko ang dibdib ni Nanay nang mapasulyap ako noon sa di kalayuan. Junie? Eric! Eric, si Junie! Ha? Nasaan? Namataan ko siyang nakatanaw sa amin mula sa likod ng malaking puno sa kabilang kalsada. Payat na ang hitsura ni Junie noon pero hindi ako pwedeng magkamali dahil kilala ko ang mukha niyang maamo at nakakaawa. Yapos-yapos niya yung pamilyar na ribulto ng santo. Kaso bigla siyang tumakbo. Paano napunta sa kami ni Junie yun? Ikakapatong ko lang nun sa tabi ni Nanay kanina. Kaya pala, parang may naramdaman akong gumagalaw sa tabi ko. Kinilabutan ako sa sinabi ni Nanay. Ibig sabihin kasi ay gumagalaw pa rin yung Santo Niño. Kahit na ginawa na namin ang lahat para lang putulin ang orasyon ni Ate Minda. Dali-dali kaming nagtatakbo ni Eric noon para habulin ang binatilyong si Junie. Nawala siya, Eric. Hanapin pa natin. Baka nandun pa siya sa... Mahal, tama na. Wala na si Junie. Pero mahal, nakakaawa naman si Junie. Kung babalik pa siya sa poder ng nanay niya, naku. Wala na tayong magagawa doon, mahal. Nanay niya yun eh. Kahit gusto pa natin siya iligtas sa kami ni Ate Minda, mukhang wala naman siyang balak iwanan to. Magagawa na lang natin. Maging mabuting magulang sa magiging anak natin. Pero natatakot ako, mahal. Paano kung bigla tayong balikan ng santo? Paano kung bigla na lang tayong balikan ni Ate Minda? Huwag kang mag-alala, mahal. Hindi niya na magagawa yun. Inilapit kami ni Eric noon sa isa pang pastor na kakilala niya, na simula noon ay halos araw-araw kaming binibisita para gabayan. Dahil sa kanya tulad ni Nanay ay naging malapit ako sa Diyos. At naging panatag ang loob namin kahit pa nung bumalik na ang asawa kong si Eric sa pagsampa sa barko. Sir Jupiter, yun na po ang huling beses na nakita ko ang binatilyong si Junie. Yun na rin ang huling beses na nakita namin yung Santo Niño na pagmamay-ari ng biyanan ko. Hindi po naging madali para sa amin ang makamove on pagkatapos ng lahat ng pangyayaring yun. Pero laking pasasalamat ko na lang na pagkalipas ng ilang taon sa wakas, unti-unti rin kaming nakabangon. Hindi na po namin itinuloy ni Eric ang pagpapagawa ng dream house namin gaya ng naging usapan namin noon
Bagkus ay ipinarenovate na lang namin ang bahay ng biyenan ko para mas maging kaya-ayang tirhan yun. Inalis namin ang lahat ng bakas ng nakaraan at pinagmukha yung bago. Tutal, si Kuya Gary na mismo ang nagsabing wala na siyang balak pang tirhan yun dahil na rin sa mga alaalang paulit-ulit na nanunumbalik sa kanya sa bahay na yon. Marami na rin naman pong naipundar na mga ari-arian si Kuya Gary dahil nanatili po siyang binata at hindi na nag-asawa pa buhat nang maghiwalay sila ni Clarissa. Hanggang ngayon po ay nananatili pa rin siya sa ibang bansa at doon na tuluyang naninirahan sa kabila ng pagtutol ni Nanay Teresa. Ganun pa man, sinigurado naman namin ni Eric na magiging masaya ang biyenan ko sa piling naming mag-asawa, pati na rin sa 3 naging anak namin ni Eric. Sa katunayan, Sir Jupiter, ngayon po ay malapit ng mag-87 years old ang biyenan ko at kasama pa rin namin siyang mag-anak. Naging napakalapit po namin sa isa't isa pagkatapos ng mga pinagdaanan namin. Sa kanya ko naramdaman ang pagmamahal ng isang ina na matagal ko nang inaasam na maranasan sa buhay ko. Kaya naman nang maging ina na rin ako, naibigay ko sa mga anak ko ang lahat ng pagmamahal na ipinaranas sa akin ng aking biyenan. Masaya po akong nagawa kong ibahagi sa inyo ang kwento kong ito, Sir Jupiter. Sana po ay nag-enjoy kayo sa pagbabasa nito at nag-enjoy naman sa pakikinig ng inyong mga listeners. Nawa ay kapulutan nyo rin po ito ng aral. Sa ngayon, dito ko na po tinatapos ang kwento kong ito, Sir Jupiter. As a mother comforts her child, so will I comfort you, and you will be comforted over Jerusalem. Isaiah 66:13. Muli ako po si Lilian. Magandang gabi po sa inyong lahat.